para mas mapababa ang tsansa ng hawahan ng COVID-19 sa mga opisina. Inirekomenda ng ilang eksperto ang pre cooling ventilation system. Sa tulong nito, pinapalitan ang umiikot na hangin sa loob ng opisina kahit pa di aircon. E paano naman yung mga maliliit na negosyo lang? Nakatutok si Maki Pulit. Mag-alcohol o sanitizer, mag-physical distancing at magsuot ng face mask. Ilan lang yan sa mga health protocol na dapat sundin sa mga naka-aircon na workspaces tulad ng mga opisina. Pero sinasabi ng ilang mga eksperto, hindi ito sapat ngayong may COVID-19 pandemic. Honestly, when you wear a mask, it's not 100% assurance na talagang walang papasok, wala rin tayong lalabas ng mga droplets. Kasi di ba kunwari hindi talaga tight fitting or hindi maganda yung fit ng mask, even sa size ng mask, kung pwedeng lumabas yung mga particulate or yung mga droplets. Kailangan din daw ng engineering intervention para matiyak na napapalitan ng umiikot na hangin sa loob ng mga opisina. Ang disenyo kasi ng mga air conditioning units, papasok ang mainit na hangin, palalamigin at ibubuga na ang malamig na hangin. Walang bagong hangin na pumapasok. Isa sa panukalang disenyo ni Engineer Roberto Rosales, Industry Advisory Council ng University of Santo Tomas, pre-cooling ventilation system. Magpapasok ng bagong hangin ang pre-cooling system at ilalabas din ito ang stale air o lumang hangin na paikot-ikot lang. Sa sistemang ito, bagong pasok na hangin ang pinalalamig ng air conditioning system. Ilang ospital at hotel na raw ang gumagamit ng pre-cooling system kapag ka ang air change mo o napapalitan mo yung hangin in room, within 35 to 1 hour, uh, 99% ng contaminants ng hangin natanggal mo. Dahil napapalitan ng umiikot na hangin, natatangay ang micro droplets ng virus. Sa ganitong engineering intervention, sabi ng ilang eksperto, mababawasan ang chance ng infection sa mga air-conditioned workplace the stale air, mapapalitan siya. And along with that, kung ano man yung mga sa surfaces, pwedeng ma-wash off or mas madala nung ahangin na inilalabas. Kung free-flowing air ng office mo, uh, mas maganda. Ngayon, ang para yung virus uh, na nahihipan, gano'n. Uh -huh. Tapos, hindi siya ma-inhale ng madali. No? At saka, hindi concentrated yung virus mo. Hindi pinapayo ni Engineer Rosales ang paggamit ng electric fan sa mga opisina ngayong may pandemya. Yung electric fan kasi na, na, na nagiging turbulent lang yung hangin doon sa loob, so pag turbulent yung hangin, uh, kahit na malayo kami doon sa merong uh, infected person ng COVID, eh dahil turbulent yung air, madali mong malalanghap. Para sa mga maliliit na negosyo, pwede na raw ang exhaust fan, basta lang may umikot na hangin. Kung pati ito wala, magbukas ng bintana. For you to create, uh, limbawa maliit na space mo, for you to create a natural ventilation, all you have to do is uh, check mo lang yung, yung opening ng window mo, kung 50% siya ng floor space mo, then naturally ventilated na yung space. Kakambal pa rin ng mga engineering interventions na ito ang health protocols. Kung sabay itong magawa, mas magiging ligtas daw ang work at places of business sa pagbubukas ng ekonomiya. Maki Pulido, Nakatutok, 24 Horas.